serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 1 minuto makalipas ang 9:00 ng umaga. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, Department of Energy kinilala ang mahalagang ambag ng Bacman Geothermal Energy Security at katatagan ng bansa. Nagbabalita si Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Formal na pinarangalan ng Department of Energy ang Bacman Geothermal Power Plant ng First Gen Energy Development Corporation sa Manito, Albay at Bacon District, Sorsogon City sa ilalim ng Sustainable Energy Awards 2025 para sa kategoryang Renewable Energy Projects sa mga on-grid areas. Bahagi ang pagkilala ng masigasig na hakbang ng kagawaran upang kilalanin ang mga natatanging inisyatibo ng mga stakeholder na malaki ang naitutulong sa pagkamit ng renewable energy targets ng bansa. Sa inilabas sa pahayag ng First Gen Energy Development Corporation, binigyan din sa pagkilala ang krusyal na papel ng pasilidad sa Bicol Region, lalo na nung manalasa ang Super Typhoon Rolly at pandemya, kung saan nagsilbi itong lone power provider sa pamamagitan ng islanding operations upang maibangon ang rehiyon mula sa kawalan ng kuryente. Bukod sa pagtiyak ng supply ng kuryente, kinilala rin ang tagumpay ng modernisasyon at rehabilitasyon ng planta na ngayon naglunsad pa ng mga bagong pasilidad tulad ng Palayan Binary at Tanawon Geothermal Power Plants na sumusuporta sa mandato ng gobyerno para sa tuloy-tuloy at likas kayang enerhiya. Para sa Bagong Pilipinas, Polapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Weather. Para naman sa ating ulat panahon, walang low pressure area na binabantayan sa loob at labas ng PAR. Ayon sa Pag-asa, easterlies naman ang nagdudulot ng pagulan sa Bicol Region ngayong araw. Pakinggan natin ang ulat ni Melvin Almohela, weather forecaster ng Pag-asa, Southern Luzon. Magandang umaga po sa mga taga-Radyo Pilipinas at sa lahat ng tagapakinig at taga-subaybay ng Radyo Pilipinas sa ngayon na sa Disyembre 20, 2025, sa araw ng Sabado ng pagkaumaga. Narito na ang ulat sa magiging lagay-atayan ng ating panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakaapekto sa Mindanao. Samantala, Northeast Monsoon o yung hanging amihan naman ang nakaapekto sa pinakadunong bahagi ng hilaga ng Luzon. Easterlies o yung maalinsangang hangin na buhat naman sa silangang karagatan Pasipiko naman ang nakaapekto sa natitirang bahagi ng ating bansa. Dito sa atin sa Kabikulan, tayo po ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Dahilan po sa easterlies, ang hangin ay magiging katamtaman hanggang sa malakas na magmumula naman sa silangan hanggang hilagang silangan ng Iral. Ang mga baybaying dagat at karagatan ng Kabikulan ay magiging katamtaman hanggang sa Maadon. Sa ngayon po ay wala naman po tayong natatanaw na anumang low pressure area o sama ng panahon na maaring makaapekto po sa susunod na 3 hanggang 5 araw dito po sa loob o sa labas ng Philippine Area of Responsibility at inaasahan natin makakapekto sa susunod na 3 araw ay ito pong easterlies na magdadala po sa atin ng mga maulap na kalimitan na may kalat-kalat ng mga pagulan at pagkidlat, pagkulog. At samantala, ang temperatura po natin sa ngayon po ay inaasahan simula 25 hanggang 31 grado sentigrado at ang araw ay sumigat kaninang alas 6:02 ng pagkaumaga at lulubog naman mamayang alas 5:23 ng pagkahapon.
Ito po si Melvin Almohela, nag-uulat mula po rito sa DOST Pag-asa Legazpi. Radyo Pilipinas. Bantay Bulkan Update. PHIVOLCS nakapagtala ng 3 volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan at 6 na rockfall events ang naitala naman sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. Muling nagbabalita si Paul Hapin. Radyo Pilipinas. Report. Sa nakalipas sa 24 oras, 3 volcanic earthquake ang naitala ng PHIVOLCS sa Bulkang Bulusan batay sa kanilang ulat ngayong umaga, December 20. Wala ring nasukat ng sulfur dioxide flux sa bulkan base sa kanilang pinakuling monitoring nitong November 18. Naitala din ang pamamaga sa bulkan. Sa ngayon, nananatiling nakataas ang alert level 1 sa Bulkang Bulusan kung kaya't mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 4 km permanent danger zone at ang pagpasok na walang pag-iingat sa 2 km extended danger zone sa gawing timog silangan ng bulkan. Ipinagbabawal din ang pagpalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan. Samantala, sa nakalipas sa 24 oras, nakapagtala rin ang PHIVOLCS ng 6 na rockfall events sa Bulkang Mayon. Nasa 307 na tonelada kada araw ang sulfur dioxide flux sa bulkan base sa kanilang pinakauling monitoring nitong December 10. Nasa katamtamang pagsingaw ang plume sa bulkan na napadpad sa Kanluran Timog Kanluran at Kanluran Hilagang Kanluran. Naitala din ang pamamaga sa bulkan. Sa ngayon, mahigpit na ipinagbabawal ng pagpasok sa loob ng 6 km permanent danger zone at ang pagpalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan. Paalala din ang ahensya sa publiko na maaaring maganap ang steam o phreatic explosion sa bulkan o magkaroon ng rockfall mula sa tuktok ng bulkan. Maaari ding maganap ang pagdaloy ng lahar kung may matinding pag-ulan. Para sa Bagong Pilipinas, Polapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Sunod na balita, 800 PWD sa Legazpi City nakatanggap ng regalo mula sa PMFTC. Nagbabalita si Elver Arango. Radyo Pilipinas. Report. Nakatanggap ng maagang regalo bago magpasko ang 800 na person with disabilities mula sa PMFTC na ginanap sa Embarcadero de Legazpi, Legazpi City, Albay. Ayon kay Congressman Atty. Alfredo Garbin Jr., na personal na pumunta upang suportahan ang pamamahagi ng food packs. Kinakailangang bigyan din aniya ng importansya ang PWDs at maitaguyod ang inklusyon. Inaasahan din na makakatanggap ng regalong food packs ang bayan ng Daraga, Maanito at Kamalig. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Dagdag na balita, naghatid ng tulong pinansyal ang DSWD Bicol sa 147 pamilyang lubos na naapektuhan ng Bagyong Uwan sa kasiguran bilang bahagi ng Hybrid Emergency Cash Transfer. Ayon sa DSWD Bicol, sa pamumuno ni Regional Director Norman Laurio, bawat benepisyaryo ay tumanggap ng tig 10,263 pesos na may kabuang 1,508,551 na naipamahagi. Layunin ng DSWD na matulungan ang mga pamilyang severely affected na agarang makabangon, makapaghanda para sa nalalapit na Kapaskuhan. Isinagawa ang payout katuwang ang lokal na pamahalaan bilang mabilis na pagtugon ng DSWD at sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na tiyakin ang episyente at napapanahong paghatid ng ayuda sa mga pamilyang nasalanta ng kalamidad. Para naman sa ating huling balita, Bicol Regional Hospital and Medical Center at Multi-Sector Governance Council naglunsad ng Information Dissemination Campaign para palakasin ang serbisyong pangkalusugan. Nagbabalita si Diana Mendez. Radyo Pilipinas. Report. Naglunsad ang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC katuwang ang Multi-Sector Governance Council o MSGC ng Information Dissemination Campaign na may temang Mobilizing Synergy for Good Change. Tampok sa programa ang iba't ibang talakayan, serbisyong pangkalusugan at interaktibong aktibidad na layong palakasin ang kamalayan ng publiko sa mga programa at advokasya
pagitan ng mga ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor, gayon din ang pagsusulong ng kalusugan, panlipunang kapakanan at pagbibigay lakas sa komunidad sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos. Ayon kay BRHMC Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Raburar, nagsisilbi rin ang inisyatiba bilang feedback mechanism upang higit pang mapahusay ang direksyon ng mga programa at ang kalidad ng serbisyong pampubliko. Kasabay nito nilagdaan ang isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng BRHMC at PhilHealth Bicol para sa ZAY Benefits Package. Ayon kay Dr. Raburar, malaking tulong ito sa mga pasyenteng may prostate cancer at mga orthopedic cases na karaniwang may mataas na gastusin sa gamutan. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. At yan ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa hingong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusat ang kapos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapay. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, para tuktok matutuwa.